Tawag na lang ako. Hi! Hi! Hello guys! Yan kayo sa Punan! Sumandang! Yun, good morning ulit mga kagala. Ito po tayo sa Barangay Tuaca, Basud, Camarines Norte. Pakita po natin ang kagandahan ng lugar na to sa umagang ito. Time check, it's 9:45 Saturday. Yun, pakita ko po sa inyo ang ganda ng kabundukan ng Barangay Tuaca. Yan o. Sa kaliwa ko, papunta po yung San Pascual. Ayan. May nagawa po tayong vlog dyan sa Barangay San Pascual. Bisitahin niyo po ang ating channel. Diretso tayo dito. Tingnan natin kung anong pwedeng makita natin sa lugar na to. Barangay Tuaca. Ito yung kanilang barangay hall, I think. Ganda ng view dito. Ikot-ikot. Ikot tayo. Yun. Ganda po ng
Magkano tayo lumpia? 1 piso lang po. Kuya, mahawak daw. Siklopin mo ba yung... Hindi ka. Ilan po yan? Gano'n ka mo kuya? Vlogging po ito. Vlog. Ah, vlogging. Ah, talaga. Vlog pala sila. Pinapakita po namin ang... Langka po yan. Ang ano. Ano po sa inyo? Ang tuwaka. Talaga. Taga saan po kayo? Diet lang po. Ah, hi. Ilan po? Magkano nga po? 5. 5. Ito po ang pinakasentro ng tuwaka. Ganda pala. Bila ko ng ano, tubig. Lang sabi. Ano may tubig po? Hindi daw po, dalawa. Nag-vlog sila. Kaya naghaya ako. Sige po. Ito lang pala ito, no? Ikot. Mabaya, mataas yata dyan. Mukhang malalim, ano? Ayun. Let's go back. Try natin magpasok din, no? Oo. Dati nga gawin. Ganda dun, no? Sa bundok na yun. Ano? Taas? Ganda, no? Taas. Hindi ka makapunta dun, ano? May tao sana, ano? Mapagpaalam. Hello. Natalon kayo dyan? Siya? Oh. Ang galing, ha? Ang galing sa lalim. Yan sa lalim. Pala ang daan. Ang galing, ha? Ang gagaling. Salamat. Barangay Tuaca. Hello. Nandito po kami sa Barangay Tuaca. Napakaganda ng paligid, napakatahimik. Doon may mga kanina po doon lang yung mga naliligong bata sa ilog, tumatalon. Andun sila. Dito sa part na to
malilim, maganda. Marinig mo lang mga huni ng ibon. Ganda. Ganda. The best. Halin yung kabat! Halin yung kabat! Gagaling ng mga batang to. Halin yung ano? Ano? Kabat, halin yung kabat! Hoy, halin yan! Yan, si James. So, LeBron James. Yeah. Ayan. Ano pang kalabawin? Ito po ang mga batang tuwaka. Pupunta po kami ng Binsyo. Susundan ko kayo ha. Ayan. Malayo. Uy, awan na pala sila papa niya. Binsyo. Papunta tayong Binsyo. Yun, ito po yung mga bata na pupunta sa ilog na tinatawag na Binsyo. Maliligo po sila sa ilog. Kasama ako. Binsyo. Let's go to Binsyo. Binsyo, Binsyo, Binsyo. Malalim daw sa Binsyo. Binsyo. Parang malapit na yun. Binsyo 1, Binsyo 2. May dala pa din tabot sa ano yan. Sabon. Ligo to the max na to. Ayun o, yung mga batang to ka. Maliligo po kami sa tinatawag na Binsyo. Oh, lakaw na lang, lakaw. Mapapagod kayo. Ay, may mga aso pati. Mabait. Ay, doon ako, papunta na ako doon. Sige. Exploring Barangay Tuwaka. Yun, ganda ng mga paliguan nila dito. Doon pa, malaki tayo doon. Sige, malaki tayo. Ha? Binsyo. Ayun, tawag naman dito sa ilog na ito. Little Binsyo. May Binsyo 1, may Binsyo 2, may Little Binsyo. Ito po halaman. O doon si ano, doon kay ate. Ay, ito pala ang paliguan nila dito sa Barangay Tuwaka. Ganda nga, ganda ang umaga po. Ang ganda ng ilog. The best. Kaya nyo yan? Baka tumama kayo sa ano ba to?
Yun, shout out kay Mark Hill Vlogs here in Plaka.